brother. Kiss now, brother. Sa floor dos na matulog. Yeah, I'm not going in anymore that far since Francine is gonna sleep with you there. Hello pala, Misha. Hello, Misha. I miss you, Misha. Ah, sus, kinoko. Misa, ay. Hello, good morning. Hi guys, ano na? Malapit ng 2 ay 12. Tapos meron akong video na in-upload last night. Ready na siya lahat. Pero kailangan ko siyang tapusin. Para ma-schedule ko na siya ngayon. Para ma-upload ko siya ngayon. Ma-publish siya ngayon. Nagpapatulog actually ako ni Francis guys. Yun oh. Tapos nagising na naman. Ayun oh. Ayun ang ating kuwan oh. Ayun. Ayun. Pasensya sa mga sinablay dyan guys ha. Kakatapos ko lang talaga sa kanila. Francis, come on. Ayaw niyang matulog sa ano. Oy, sa crib. Hello, Francine. Good morning. Huh? You're not sleeping. Yeah, brother's not sleeping. You'll be angry. You'll be angry. Ipapanap ko sana si Francis kasi ang aga nitong nagising. Kaso hindi siya natutulog sa crib, guys. At ayaw namin siyang patulugin. Tinatabi na kasi namin to siya. Tapos, ayaw namin siyang patulugin sa bed pag daytime. Kasi, last 2 times na siyang nahulog sa bed, guys. Diyos ko, mayo eh. Kasi hindi siya natutulog nga sa crib niya. Tapos, for a while, ha, Mama is doing something. Tapos, sinasanay ko siya ulit matulog sa crib kasi mas safety siya ba guys? Mas nakakampante ako. Na, bahalag, maano dyan siya sa crib kasi hindi yan siya talaga mahulog sa bed kasi pag nagigising siya, hindi ko mamalayan, yun, maglingkod siya, siguro magkamang siya, mauto. Ay, so ayun, hindi siya natutulog sa crib. Uy, ewan ko ba ni bataan eh. Si Francine before, sanay ito siya since si Francis, iyakin kasi ito siya. Nagigising siya how many times at night time. So, tinatabi namin siya kasi I think kailangan niya na, especially winter. That one. Oh, come on. Ito yung ginagawa ko pag meron akong natapos sa video at night. Tinatry ko mag-everyday vlog. Pero hindi man kaya guys kasi ang dami talaga nating mga obligasyon sa buhay, no? Kaya, inuuna ko talaga to sila. So, pag matapos ko na to sila, ayun, nilagay pahawid sa buhok. Oy! Pag natapos ko na to sila lahat, mapakain, ansuon, umuupo ako kasandali dito, especially kung mayroon akong kailangang i-edit bitaw guys, or kailangan tapusin na video. Umuupo ako dito saglit, before ako magluluto na naman ng mag-prepare ng lunch at magkuri-kuri, para naman may time tayo sa ating YouTube, no? Yun yung ginagawa ko. Minsan hindi ako nakakaupo dito. Pero since ngayon, I should not talk. You should watch there in your room then. Say hello. Say hello. You should say hello. What you say hello? Come on, because Mama needs to finish, then I can come to you. Okay? Is that okay? Hello, can you return that bee? Why did you stop there? Return that in the back of the door. I'm sorry, back of the door. So, ayun guys, tapusin ko muna to siya. And I will back para magluto tayo ng lunch. So, hey! Open natin to guys. Meron tayong dumating na parcel. Ano to? I think ito yung inaantay kong jacket ni Francine. Kasi, yung jacket ni Francine guys, na pang winter, isa lang talaga. Isa o dalawa. Tapos yung isa maliit na. And then nag-order ako ng another jacket. Kasi para until next year na to guys. Size ano na to? Pang ano na din ba? Pang next year na din. So open natin to. Nakasil na kasi siya. Kasi nung nag-start ang winter, mahal to. Ngayon, nakasil na siya. Andito talaga. Ayan, let's see kung magkasya to sa kanya. Kasi
Kasi size, ano to eh, 104. Pang 3 years old kasi mag-deliver na siya ngayong June. So, perfect na to for next year. Hala, Francine, look at that, Francine. See? Meron din akong isang in-order from Zara. Inaantay ko din siya. Come here, we check if this fits to you. Oh, wow. This looks good, babe. Come on. You have now, babe, check if this fits to you. That's your new jacket now. Come on. For next. Brother is coming too. Come on, we fit ko so I know. Why not? So look at that. Oh, that's your favorite color, yellow. Huh? Where's the lid? Where's the lid from that? Nagugubot guys, napaisa guys. So, si Francis kakaligo niya lang, niligo ko. Ayun, oh. Tapos ang mga bata, hindi pa natapos ang kanyang online class. Gubot. Ay, maganda siya. Pang ano ba guys, pang change. Dalawa yung in-order ko. Isa, nasa Zara, hindi pa siya dumating. At ito na yung isa-isa. The lid? Where's the lid from that man, oy? Wala doy. It fits to you, Davey. Come on, baby. So we can... Yung old niya na jacket from Zara din yun. Tapos nung in-order ko yun, medyo malaki siya para hindi agad natubuan guys ba. Para at least dalawang winter time ang siya magkasya. So dalawang winter time nga siya ngayon. For sure, maliit na yun next winter time. Uy, Francis. Sini-check yung zipper guys. Kasi yung zipper yung unang-unang masisira. Pero yung Zara, very ano siya ba? Very nice quality yung sa Zara. So, ayan. Oy, hindi man sukatin ni Francine. Bata kasi hindi yan sila ano sa mga ganyan-ganyan. Ang gusto niya yan, mga ano pa. And then, return paper. So, ayan pala si Francis, guys. Oh. Naglalaro dun. Gusto niya mag-ano sa baby car ba? Tapos, hindi pa man siya makabalance. Tapos, mayroon akong tutupiin na nag-aantay. Magpilo sa ako guys, mag-antay, mag-ano na tayo be, mag-start na tayo ng day natin. Kanina pa ako nag-start, pero mag-start ako maglinis ba. Guys, luto tayo. Magluto ako ng rice. Ayan. Lunch time naman dahil guys. Uy, 1 PM na. Thank you matapos itong trabahoin na to, no? Tapos, naglalaba ako dito ngayon guys. At the same time, naglalaba ako. Dami kong labunon. Then, lulutuin ko to. Ginawa ko lang to ba? Chicken breast. Tapos, ginawa ko siyang tocino. Tocino mix lang nilagay ko. Tapos, ayan. Ito yung lunch namin. Prituhin ko lang yan. Kasi gutom na ang mga bata. Prituhin ko lang yan. And then, ang ka-Francis, ininit ko lang yung food niya. Yummy. Ayan. Ano yan sa kanya? Carrots, broccoli, cauliflower with chicken. Parang soup. Niluto ko kagabi. Ayan. Tapos tayo, luto tayo. Hi! Uy, nakakagilty. Uy, nagnap kami guys. Tapos, nagising ako kay 7 PM na. Siguro na, ano na to ba? Tingbo na lahat ng kapagod. Bitaw guys. Tapos, hindi ako nagising. Tapos, ano ba yun? Uy! Tapos, pansin din na si Francis. Late nagising. Nagnap. Francis is here. Mag-look guys. Uy, panulay. Impus lang natin yan. Ha? Say hi. Say hi. Tapos na aming kumain. Nag-ano lang siya. Uy! Uy! Good night, Bri. Nag-good night, Bri lang siya. Yeah? Mama, yeah, mama. Oh. So, tabian man day ni among bata. Uy! Tabian man day ni. Agay, biskat. Ang mama day tabian. Agay, biskat. Lusuko mo ni, uy. Gusto man ni magpakuha niya. Hindi pa ako natapos kasi. Di pa man ako natapos doon. Alert na oh. Grabe ning full charge, di ba? 8 na ngayon. Mata pa lahat. Francine din, mata pa din. Normally, dapat tulog na yan mga ganitong oras. Mata pa kasi late na kalagi kami nakagising.
Yeah, Mama needs to finish. Nag-ano ko guys, ng mga... Pinipare ko yung mga bottle kasi na-sterilize na to. Prepare ko siya. Ayan. Para malagay ko dun sa lagayan. Lalagyan ko kasi siya ng tubig until 120 ml. Para... Uy, your finger there dong. Bakit red? Bakit nagre-red? Suko kay ko. Kasi 120 to para mamaya later. 180 lang kasi binibigay namin kang Francis. Piniprepare ko guys kasi pag gabi dito guys. 3 times lagi siya mumata. Boiled water talaga yung akong inaakuan ba. Ayan. Na ganito ko lagi para ready na guys ba. Hot water na lang dayon ang lalagay mo. Tapos yun na. Lagyan na lang dayon ng milk. Prepare natin para hindi na mag-ano ba guys, magmano-mano. Diretso-diretso na pag magkinahanglan, pag kailangan ng dede, diretso-diretso na. Hindi na mahirapan. Wait, what? Okay, so wrong here. Okay. Ayan. Tadang. Tapos na. Kung si Francine naman, fresh milk na yung pinapainom ko guys sa kanya. Okay lang din naman. Ayan. Tapos meron akong dalawang thermos dito. Dalawang small thermos. Enough na to for overnight. Will keep warm na. Kung mag-as ng dede, manghingi ng dede si Francis. Hindi na ready na lahat. Ayan. Ay, nakakagilty ba pag natulog dito ka guys. Tapos yung araw mo hindi productive. Ano lang yung nagawa ko today. Hindi pa ako nakapagtupi nga. Pagkatapos ko magluto, kumain kami. Tapos upo kami sa couch. Naglabing. Nag-ano kami ni Frank ba sa couch. Ayun, pagkatapos ano ba to? Pagkatapos na patulog ka Francis, nakatulog ng upil. Pagod na pagod ka siguro ba? Hindi na makaano. Wala nang ayan na siya. Ayan na siya guys. Dito ko lang siya nilalagay. Ready na yan siya. Ito yung newborn. Dead pa man yan eh. Ayan. Ready na yan siya. Yung ka Francine, okay lang yan dyan kasi fresh, okay na, hindi na sterilize yung sa kanya. Ayan, punta tayo sa living room. Kasi ako, tupiin ko yun. Ang dami kong tupiin dun. Ay, nanghuklas ako kanina pagkatapos maglaba. Naghuklas ko ba? Ngit-ngit man dito di ayo eh. Ayan. Makalat ang living room. Tapos malamig kasi walang heater dito. Hindi naka-on. Pag walang tao, hindi na siniswitch on yung heater. Para save tayo ng electricity. Ayun guys, sana ngayon guys, mga tupiin. Ako, ginoo ko kadaghan. Magtupi sa tabi. Ay, nalagay ko na pala dito yung light guys. Oh, na pang side table lang ito. Ay, para magnood ng TV ba? Yun lang isi-switch on ko. Kasi pag big light, ang siniswitch on mo. Kasi ang nilagay namin yan before dyan, star yun nung pag Christmas season. Star sa Pasko. Tapos ngayon, wala kaming light dyan. Pag gabi ba, pag nanonood ng TV nga, maganda siya pag mayroon kang small light lang. So, magtupi tayo guys. Magtupi. Oh, dami-dami din itong tutupiin ko. Oy! So,
Bahala gabiin na. Tiwas yun ni tupi. Hindi productive yung araw natin ngayon. Kaya, bahala gabi na. Tupiin talaga to para bukas wala ng ano. Wala ng tupiin. Mintras gising pa yung mga bata. Na-occupy pa si Francis doon. Sa walker lang siya. So guys, natapos ko nang tupiin yung mga pambata. So na lang pero yung pang mga panlaki hindi pa. Nanonood ako ng vlog while nagtutupi. And then dumating ang dalawa. Ayan na. How much you want? Yeah, put your sleeper sandal in your room before brother will eat that one. Wa na guys. Ang dalawa, uy. Ayan na, ayan patay. Nanonood ako ni WV Family. Hello sis. Hello sa iyo dyan. Hi. Hi. Hi, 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 hi. Have fun. Hindi na naman ako matapos nito. O, natapos ko na yung mga damit nila. You wanna help mama? You wanna help? Mama? Okay, you help me putting away all the clothes, ha? In your room, ha? We bring it there. Iwan ko lang to si sis dito kasi kailangan kong iano. Ayun na. Tapos yun na lang ang hindi pa. Yun naman yung amin yun at mix na yan. Okay, you help me, Francine, putting it away, okay? Okay. Kiss now, the brother. Kiss now, brother. Should I bring you to bed now? Ella and Vanessa is ready for bed. Do you wanna sleep with them? Sa floor daw sila matulog ngayon, guys. Ang mga bata, sa floor daw sila matulog. Nananghid sila sa akin. Nood pala ako kang kwan, oh. Ambitious song, Onggoy. Batimal. Hello, brother, kabayan. Ayan. Tingnan nyo, guys. Ja? Fertig? So rausgehen, so. Weil Ella schläft hier, ich da. And du? Ich hier. Here, okay, okay. She wants to sleep. And where's Francine? She wants to sleep Yeah, there too. I with knew. you. Now, come on, Okay. make her bed too there. You sleep with them? Okay? Mit uns schlafen? Yeah, sa floor daw sila matulog. Die, du Ngayon musst lang matulog. aufpassen, ne, wenn du rausgehst. Yeah, I'm not going in anymore that far since Francine is gonna sleep with you there. Make your bed nice. Sa floor daw sila natulog. Ito lang ang ano nila. Tapos nag-ano sila, oh. Yung thick blanket nila. Wir müssen dann 2 Kisten geben. Mga kuan, wala na sa mariwa sa ilang kinabuhi, guys. Es ist Corona. Deswegen haben wir diese Kissen hier. And brother? He's gonna sleep with mama and papa. Ja. On the bed. Yeah. On mine. Mhm. Komm hier, Franzi, zu mir. No. Aber du musst, weil Ella dein Bett noch macht. Und ihre Teddys? Oh. Ihre Puppe. No, only one teddy, Francine. No need to bring all Welchen that. Teddy willst du? Den oder den? Only one teddy will be allowed. You should not have so many teddy. Die Puppe geht auch weg. No.
Should not have all the teddy. Hier liegt sie auf deiner Seite. Ja. Ich will die Puppe nicht. Franzi, bitte. Leg deine Jiggy, Puppe jiggy, weg. jiggy, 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 jiggy. Hallo. Jiggy, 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 jiggy. Sa floor na sila Hier weg, matulog. okay? No. Mm. Egal, sie kann No, once she sleep, you can go on that way. Okay. Come out. Sus, daghan ng bata dito, guys. Parang Pilipinas lang din. Sa Pilipinas din, madami ding bata dun. Meron akong isang anak. Meron akong kapatid. Meron akong isang kapatid na yung anak niya. Ang akala niya ako yung mama niya. Kasi hello pala, Misha. Hello, Misha. I miss you, Misha. Sus, kinuha ko. Misa, hindi pa to nakapantulog kasi. Bihisan ko mamaya pagkuhan kasi nagkukrul pa, Ayan, dong. Ya, tigidig. Anak siya ng kapatid ko. Tapos, nagbantay nung baby pa siya, guys. Kasi yung ate ko, abroad siya. Tapos, so, nung nanganak siya, ang baby nasa amin. Umuwi siya. Tapos, nabilin ba? Iniwan niya, binilin niya lang sa amin ba? Para kami magbantay. And then, siya, newborn, nung umalis siya, tapos, pag umuwi siya, syempre, yung ng bata, malayo kasi, syempre, yan yung nakahirap sa mga OFW, no? Yung mga nanay na nagtatrabaho, tapos, may mga anak, kawawa yung nanay, nagtatrabaho ka para sa mga anak mo, pero, ma-provide mo nga yung mga needs nila, pero yung namang, yung pag malayo ka, mahirap. Kaya saludo talaga ako sa lahat ng mga OFW na nalayo sa mga anak nila. Saludo talaga ako nung hirap nga nung ako si Ella. Nung first year ko dito, hindi ko man dinala agad si Ella, diba? Kasi hindi ko nalaman na pwede mo palang dalhin diretso kaagad. So, na-miss ko talaga si Ella. 1 year nga lang yun. Paano na lang yung mga OFW natin na mga kababayan na nagtatrabaho sa abroad, tapos yung mga anak nila nakakauwi lang sa every year or every taon, every 2 years yan yung contract sa gara talaga pag abroad ka. And din yung bata, guys, yung anak ng kapatid ko, yun yung niya, umalis siya, maliliit pa yung mga anak niya, tapos pag umuwi siya, 1 buwan lang yung bakasyon, or hindi, 15 days, so kunti lang yung time na nasuspend niya ba, yung anak niya na kamanghuran, yung youngest niya, syempre, naanad sa amin ng dalawa ng mama ko, so akala niya, mama niya ako. Nung umalis ako dito, guys, nung pumunta ako dito, gusto niya ding pumunta dito. Kawawa naman yung hindi si Misha, So, hi Misha, miss ng tita. Para ko na din yung anak kasi ako nga yung nag-alaga sa kanya. Kaming dalawa ng mama ko. Kaming dalawa. So, nung newborn pa siya, hanggang siya ay, ilang taon ba siya nung umalis ako, Basta ngayon, na siya, 5 years old na siya ngayon. So, ayun. Kawawa yung mga, yung mga OFW na may mga anak, tapos minsan lang nila, kasi hindi mo kung gustuhin mo man magstay sa Pilipinas para makasama yung mga anak mo, kailangan mo, wala ka din namang pera para ma-provide yung lahat ng needs. Kaya lahat ng mga OFW, saludo talaga ako sa inyong mga kabayan. Kining isa, kining isa. Hindi man siya gusto magpakugos. Pakugos siya. So, ayun, nung ano ba yun? Ano yung sasabihin natin, dong? Nakalimutan na ako, dong. Sige po, gagkuhan, dong, Kalimutan natin yung sabihin natin, dong. Dong. Gihangak ko, bugat si Francis, buyag man ni, Bugat man ni, guys. Bugat yung bata namin, Bugat. Maraming bata ba dito? Ma'am, okay lang din para hindi ka mamingawan. Tapos, yun nga, mga bata sa Florida sila matulog. Yan sa Pilipinas pa kami.
pa ako. Naalala ko pag may mga okasyon guys ba, yung mga igagaw nimo, mga cousins mo, mga pag magtapok-tapok na, pag may selebrasyon o may okasyon, ang iba galing pa probinsya, magtapok kayo ng tulog. Ano yan? Magsama kayo lahat na matulog ba? Nakakuan sa floor. Bibok ayo Hindi kabayaran og sapi ang yung mga childhood memories natin ba, yung mga Pilipino na naka-experience ng ganun bitaw na pag mayroong mga okasyon na, lala ko talaga noon na matulog lahat ng mga cousins, na mga, cousins sa igagaw sa Tagalog ha? Ano yan? Yung mga pinsan ba, magpinsan. Lahat ng magpinsan, lalo na pag malaki yung, madaming anak yung mga auntie mo, or pareha sa amin. 7 kami magkakapatid guys. Pag meron ang tapok-tapok, punta sa isang bahay or sa lula, isahan ang tulog ba sa sa floor. Bibo kayo paggabi. So yun yung ginagawa nila yun Pero sila lang 3. Wala may mga umuwi din akong Pilipinas sa tapok tulog. Bahala na kayo dyan. Magtapok ng tulog. Taga video call namin guys nung anak ng ate ko na anak niya na kamanghuran nga niya, youngest, kasi nga nasanay siya sa akin na ako yung nagbantay sa akin. Kami na dalawa ng mama ko. Akala niya ako yung mama niya. So, nung pag mag-video chat kami with Frank, akala din niya yung papa niya si Frank. Akala niya yung ang papa niya si Frank. So, ayun dong. Tsugudugdug, natapos na sila dun. Dong, how about you, dong? Patulugin ko na to guys. Yabati mal. Patulugin ko na to guys kasi nanawag na sila. 10 PM. So, that's all for our video tonight guys. Kunti lang ang ating vlog today. Normal na araw pa din. Pero at least natapos natin yung tupiin. Nakapaglaba tayo. So, that's it. Hanga kay kadong kubusundong. So, thank you all for watching, and I hope to see you again on the next video. Bye-bye, and have a good night, everybody, and God bless us all. Bye! Bye, Coop! Looks nice what you did. Yeah? Do it again. Show me. Mach Licht aus. Mach Licht aus. Und hier hinter der Tür, Jean. Sheep. Dark one. Und hier. You remove all your koan.